tayon ibasa datoy pakasaritaan. Pakasaritaan iti kalmalay nga paset ti pakasaritaan ni Laila nga pinauluan tayo ti parasakdo. Sagudayin nga ti surat, idi kalmanlay. Idi kalmanlaeng manunemi, dati mawag manin niriden nga da ijay Saudi. O, kumusta? Naawat mo kadimat lang dati nag-impawit? Impadala? When, dahil kaguduan na deposito, reden. Kada kita duma, pang allowance mi, kenkas kunam, ikak ni nanang mo. Okay, ngarot no kasta. Oo, di ka pa agawin. Kung namidi nga talong nga tawen. Talong nga tawen ditan. Sayang nga de. Anong sayang? Ti aldaw nga pa nagbakasyon ko. I-extend ko dyan sila. I-extend ko lang na ito ko. Kontrata. Ikumpleto klatan. Tapos hindi kasi takit doon. Ang gawid akon, ang purgudak ton. At ang tumatin sa rin nga pagkasarta, kaya pakaipatakdaran di balay, basta lagi dita talagang i-deposito nag-i pawpawit ko. Laila. Taong nga di pa matim kanyak. Mamati akin ka. Agtalek akin ka. Iso nga akong pagdanagan. Extend ko lang yung timay sa unod nga tawin. Sakto agawi din. Sige. May iliw kami keng ka nga gina. Dakam nga gina. Siya kininingning. Kang kalayon nga damdama kininingning kang niyak. Mintur ka ano kang agawid. Hanggang bali nga tad naman cellphone. Mabalin tag-video call. Sa bagay mit kadya. Agan anos ka? Dapat kumadanom ti kayat kung may konektaritan. Narikat. Reden. Api narikat. Numangrugin ang ada may konektar nga danom. Iti ada ti abagatan. Kasi sigurado nga dumanon dito amyanan. Nga maging kang awampay sa jay, hat nagpakastoy. Tikat kumakonakit kwa, kusukos, tayo pressure tank, ngim nanginawit. Aramidan nito lang tayo, agpakusukos into no, da balay tayo. Ngam kabayatan ng awampay balay, kagangay lang natin balay, ano sa katiksak to? Kakaasi kamat, bakit? Okay lang. At dakadtang kakaasi mo ng trabaho, ti construction, di okay lang, talagsak dugayo, pagdanagan. No, kung mga minta, mga ramit kiti banyo, ijay bomba nga pagbumbaan nyo, di sadya kayong nagdigos, saan yung masakdoon ti digos yun? Samit kayat niningning ti mapa nagdigos sadya, iso nga sakduak di kiti ko, agsakduak para ti kasapulan, may pagdigos, paglabak pa yun na. Talangan mo't naglablabak sadya, bomba nga, awang kaduak. Hindi ka talagang marigatan kang sakdo? Okay lang. Exercise ko. Dumakkel kidi adi masal ko kidi gorom ko. Uwain manong nami at talon nga tawen niriden sa Saudi. Idi addan agpitpitik idi saklot ko manong nami nagden na kami. Nangaramit kami ti kaslagagangay lang nga balay manong nami nga da iti asideg ti balay ti katugang nga babae. Hindi pa sa ngay ko, niningning, manong nami, medyo marigatan kami ta construction worker lang suna. Hindi ito ta, serbido arakmat, iti may sakarenterya. Hindi agbasan, niningning, iti lamentarya, manong nami, kunana kanya. Nagsakit agabroad. Lumang namnamak lata dito, saan may saganaan ti amin. Umuna, saganaan ta, pagkasarta. Nayon nang tumaten ti pagbalay, kenda dumapay kasapulan. Madayo ka? Kananya nga rin, kasapulan na, sakripisyo lang kasapulan. Palubusan na, abot na mawatan na. Paramat lang ti panakaisagan at ti masakbayan ti pamilya nga bangunan ta. May iliok to kanahin kang ka, nadamat cellphone. Naglakad ti, ag video call, tap na makita ka, makita na, ag pinakita, pinakita ta. Kas na nga rin tinabasamak manong naming karina idi nga talong nga tawen agawidan ng nagsaritahan mi extend na kanot ti may saging ganat ti duwa nga tawen. Nagbayag.
makatektek ti panagururay manong name. Kaya di may sa nga bigat manong naming agsakdo akmanen iti paglaba, pagdigos kanda dumapay nga usaran. At ay masadig kanya. Hey, Layla, iti sumpala na ta. Tadi ka matangan nga mga bit-bit-bit. Api siya kat agsakdo. Ni Reden. Nabayagan nga di Saudi. Talo nga tawon eh. Ay kasta. Di awan para sakdo. Nutin siya kung di bang bit-bit. Sino kaya? Di ka matama mo. Wala, galisto ka makalipat. Siyak ti kasinsin ni Reden. Siyak ni Ernie. Nakit-kita na kidin. Malagip ko. Nagkapa mo ya? Parang di kagayan. Damat kabagyak sa jay. Magtimulong nga naggapas. Nagraep pa dyan. Nagtalon. Nag-awid akta. Mailiwak ti pamilya. Tatanggin na nang kaamsad ko. So, ito makikita ka ni sino na dyan. Hindi kayo Layla. Alam ko lang nakakaasi nga. Saksak do kung muna. Humad namin para sakdo. Gabot ha. Adaman ni Reden dyan Saudi. No, kaya't mo agadag-apply ka para sakdo. Man. Yung pagtandan ko keng ka. Saang nakapatandan. Tulong ko keng ka. Kada kayo. Danak yun. Dan. Elementary. At elementary yan niningning. Dududwa ka nga nagyan tabalayo. Hindi ka mabuti nga takaroba mo nila ang katugangan. Alam mo to yan, siya ko di magbitbit. Lan, kahit no niya may pagkurkurangan na, siya ko di mangituloy. At pagpundo maya, orel lang kami talong nga drum. Naglayang agdigos ni Ningning, agdigos ti bigat, agdigos petirabi, kinuwaras siya. Agdigos ak ti bigat, agdigos ak petirabi. Ningarod Ernie manong nemi nangituloy anang karga ti talong nga drum. Insa gana akmet timirianda naman no, tamok anang migaten, lang migat kami maten. Napamatan nagbasa ni Ningning. Manong nemi. Awan sa tao ti balay na nana, katugagan. Napansan ng idyatsyandaan. Hindi tamalpasan manong nemi, kasta unay linit na. Kadigdigos ko ti mayak dito eh. Ita, kasta unay linit ko. Pasensya ka ni ha. Okay lang ipag. Aywan, nakasar kayo ni Reden eh. Haang nga ro, isa ka na aming ro pag isog kabunan na pandisaw tita at paging kasar na kanya. Di hang kagasawa. Haan ha. Di hang ka palang awagan ti ipag at di ka ba't palagasawa. Kasi ka Ernie, ada na panawam nga babae, jay kagayan. Awan, mati kras ko sadya. Dito yung matgayam, ti pakasalakak ti kras ko. Kasi na kahit mo sawan. Napindas ka, Layla. Sayang ti talong atawan nga awan ti nagsakdo anang sibugkeng ka. Uy, jakit ka sa nga angaw, Ernie. Manipot ita, siyak ti para sakdo. Ken, siyak pwede para sibug. Sino ano sibugan mo kuma? Kita masetas mo dita hardi, tas ako di walay yo. Babamlatan. Dikitilatan na paglabak no panaganan na diyan. Pagbanyos, pagbuwela, tsak pa ito malagipan. Apag nervous ka. Masadek manong naming kat sinagid na ti abaga. Huy, di ka kaskasta. Ikateklatan nervyos mo. Di man pag biniyan na, ayaman, naluton. Sobra ka, dito kusina. Indasar ko manong, with juice. O abi nga siyak lang. Duwata. Sige, duwata. Subuang ka kahit mo. Hala, Ernie, tiyak kahit kasta. Ano nga ti kahit mo? Amo kahit ti masubuan iti ko. Pinalamanam, bread ng pinalamanam iti pinalamanam, ti peanut butter. Ano, hotdog ti kahit mo isubukin ka. Ano kung mga hotdog nga bagbakam? Baka nabayagan nga ka nakaraman ti hotdog. Ernie, tiyak kahit ti kasta ko naklakaro din. Kanakar ti kahit mo.
hangko yang angaw, ipaypasok. Timak sa manong nimikit na panitili ko dakat inarakop lang. Huy, Ernie, Ernie, ala ka. Di ka mailiw. Please, sagawid ka. Rumor ka. Iti kusinat pag rumaram. Kita nga, naawan ti makakita kang ka. Umakto rabi. Basta, intun bigat. Sak manitag sakdo. Punwag tatalungan taram. Sibukak pwede kiti masetas mo. Awan yung tandan ko. Awan ti tandan na unang naroon din. Ara ko panggala sa kakisen. Dito lang ti mo na nga tandaan. Ernie, among nga awan ti asawak dito. Among asawa. Among nga awan ni Reden. Iso nga rin nga addaak tawan ni Suna. Intun addaak iso awanak. Nabayagan nga awan ni Reden iti danak nga talagang mapasamak ti gastoy. Nga da nakasagana mong parasak yan ka. Hala nga parasak do. Nudigat para sibog. Iti mawaw nga rik na. Rumura kang unok na yun. Sige nga rad. Intun bigat nga rad manan, ha? Sige, intun bigat manan. Nagsakdukan do manan. Manong name di awanin ni Ernie kasla marikrik nakapailang ti arakop na kanyak manong. Kurang nalaing na bisituan na. Imimbag ta na ilisik ti rupak manong. Diyos ko. Nagalisto kayong ti sulisog na talagang ipalubos mo. No, apikid diya. Nadara itang Ernie. Aw matimang susulisog kanyang dito. Kita dumati kiti babaro. No, amamuan katukangan. Baka ipulong na kini Reden. Wano ni mismo nga ni Reden ti makamu. Mangidaan keng kuwan. Nung una tayo, imbaga na nga talaga isot para sakdo. Tarno sana ka marigatan, siyempre, nata para sakdo di okay. Sabat nga ang patpatandan. Ngayon no, kaya't kung likli ka ni Suna, malikli ka. Kabigatan na, manunemi, adan ni Suna. Ayla, nagsakdo akon. Sige, terapin ko matin, tiaglaba. Hindi makasakdon, manunemi, imaitayan ko ang glablaba. Di ko masisiti ka kasta. Baka sa balit ka kaipapanan. Di kita tao. Kasta, hindi sila selatan. Umanay nga makikita na. Kaya makikita ka. Sige, umanay nga makita ka. Matamdamdagak na tapuan ti baro kung mo kabayatan nga glablaba ka. Okay, ti boobs mo ha. Paliming nga, galgal ka at gumayong. Nag-iwas ka ditan nga ko ha. Pagkudsunan. Diyak kaya't di kita nga magbagam Ernie ha. Baka da sa bali makangig. Ibagbagak matlaing di kaya't kung ibaga. Di ka mailiw. Nabayagan nga mawaw kaan. At tuya ka mga apiti iliw mo. Ipatpatek ka, Laila. Amo nga din rin, nakasinsin mo. Tulad bagbagang. Wanang kabayatan nga awan, adak pa lang, nakasinsin na. Nakasinsinukit mo. Talagang bagbagang na ito. Nagdigos ka? Ampay. Pagdidigosan nawa. Adaban nyo umita nga ito. Agasta. Kaya't mo kadigos ta. Mali po dita, ang nga para sakdo ka. Sakto naman yung tagsakdo. Nagkrikat. Mamlatang siya ako. Nandiyak kaya't kita nga mangmangit kang kakunakmat. Di na pagmerienda yung nga rod. Gul ka ate, Pasko pa dito. Tulungan ka pa yung aglaba, agbugsaw. Tinulungan na nagpeso ng bugsaw manon nemi idiomay ti katugangat na babae. Ay, adda nga madgayam dito, Ernie. Ay, wala ni. Umay ko man tulungan na ito ipag ko. Nakakaasiman. Doon sa nga aldawit nga si katagsaksak to. Wala ti. Marigatan mat kami na ito napintas nga manugang nyo. So, masyanak. Ikit manumat itandan mo?
Nagdumaw-daot ti tanda nanti. Abayan ka, nagsubli di kagayan. Subliak to no pa. Panaggagapas man eh. Umayak ba nagbakasyon dito yan? At no, ay kumatiiliw ko kada tatanggin nanang kaapsat ko. Nanang, di ko matagatagsin nga inalak ni Ernie nga taga-sakdo. Kani, uri saan ko kaya tagpatulong kang kawanang pilot naman ti tumulong. So nga, awang ko mati sa waling pangitarusan nyo. Kanan nyo kumati sa baling ang pangintarusak no talagang awan ti mading aramid. Apay, may turid mo nga traidoren di kasinsin mo. Ha? Ernie? Awang kanyang datan ti. At ti panunod ko, mangtulong iti kasinsin ko. Ano nga klase nga tulong? Kit siyempre, dagit ay rumbeng ko mga aramidan na siya kung ti mga aramid. Nga anya kas pagarigan. Tagsakdo. Ken? Tagsakdo. Ken tulungan kisunan no marigatan nga agbugsaw. Ken? Ken daduma pa anti. Anya da kita daduma. Jakon may bagan, anya da kita daduma. Et cetera, et cetera, et cetera. Ini makapanawan ni Ernie manong name nagsubli ti katugangan. Laila, ay, nanang, saan kalangan nga agar aramid ti mati? Kontra ti relasyon nyo ti anak ko. Once ka mapaniknekak, nga adda sa baling nga relasyon nyo kini Ernie, dumanon da ito kini Riden. Nanang, awan ti sa bali kay papanan na. No kaya tiyuakit, siyak tumanin ti marigrigatan nga agsakdo indubigat. No didak amo nga kasya. Tultulungan naklaeng ni Ernie. Alakit na siya itong asta. So, umay ka lang patigmaanan, balaagan, tapno amom ti araramidem, amom ti agsakbay. Ngayon sa sinutisaan nga mainlam, siya sinutisaan nga masulisog, iti inaldaw nga adalatan ni Ernie. Nga kang kanayon nga mangsulsulisog kanyak manon. Kas iti maysa nga bigat. Leplipas ko nagdigos. Ti amok akit saan nga umay, gabutan alpas nga ruda nga nagsakdo. Ngayon nakita klayan nga simbrek, iti kusina, manong nemi, kit umahin dito silid ko. Hinlak ko ti silid ko. Nagtugtog. Laila, mabiglang nagsukatak. Ilukat mo. Saan kang nagsukat? Isuot mo ito numalpas. Napangkukit linukatan diri daw manong nemi kit simbre kisuna. Ala, Ernie! Sana kun nga nakauni, idi amman na di bibig ko manong nemi, mawaw nga bibig ko manong nemi kit ni intuyek kun gabata maili ko. Ala ka, Ernie. Ala ka. Gawat pagtanakan. Tasang kamit pa nga nagkasarkin ni Reden. Di siya ti mangikasarkin ka. No kayat mo. Intan sa di kagayan. Ijatang agtin na. Ijatang agkasar. Kasano nga rin ti anak ko. Di ito butang. Nakasaganak kaming bilang pud nga putot ko isuna. Sulisog ka talaga yan eh. Ayetin ka. Laila. Katsamon nga ayetin ni Reden, di ba? Siya kung tilam mo. Tas lakas ta. Ang kasan ti relasyon mi kini Reden. Di mo pampanutin neta. Kasan nang nagiti ornong mi. Di withdraw mo ti ipakagayan ta. Nge. Nulupitak launa yan. Tas taon teramidek. Di ibati mo tan. Adamat kortak. Ha? I love you, Laila. Iso agragsak ta. Oh, rumorta. Mamin sampay, mamin gopay. Allah ka, Ernie. Allah ka. Kasapulak ngamin, Ernie. Kasapulak. Tayong panawmet ni Reden di alsong na. Alu ko naman. Sikat alsong. Ayun, alu ko na kumain.
masansanan nakastoy ti mapaspasamak kada kami kini Ernie. Dahito para sakdo. Para sakdo, ken para sibog, para iti panakawaw manon ni. Aging gati mawag kaniyak manon ni Reden. Hello? Hello? Agawid akon. Ha? Agawid ka? Abay, naikat ka? Api kas tang direksyon mo. Kasla di mo kahit agawid ak. Extension ko kumatidwa nga tawan nga sang masala nga tawan ti inaprobaranda. So ang ito ay nga bulan. So ito yung panagawid ka. Anong tong aldaw? Tapno amok tag sagana. Anak matas ka ng sagana? Di bagik, syempre. Sige. Adak to ditanin to no next month. Petsa 12. Yeah? Aldaw rabi, niyapi sa lusudan mo no aldaw no rabi. Basta adak tulatan. Okay? Isaganam tabagim, gabot ha. Only bembang, di mapasama. Nang only ko naman. I want only bembang. Hindi bagak na ito yung manon name kini Ernie. Gawid din. Sino kakayat mo? Siya ko niso. Niningning anak ko. Di ba ang panunutek? Di ba kaigawid ak? Itugot ta. Alaan ta. Kasi nung di pa nagbasa na, ituloy nang itong sadyay. Yan na hindi ka panagkasal. Ti relasyon takit saan nga palang dipot, taon mo pa'y kasal. Ano kahit mo? Oy? Tsaka mo, panunutek pa yun yung bag. Di ba samon nga eten ni Erden? Siya kung tilab mo? Anyat mo, baka ito makitak manin, kitlab ko manin suna. Kaya't nakantupay nga ta. Numamuan na, nga bembembangin ka. Kaya't napay nga ta ti babae nga dan sa bali nga lalaki nga nakaraman keng kuana. Amok ti kasinsin ko. Dinan kayat, no addan ng bembang tilab na. Ngem siya, okay lang. Ore addanak mo, ngitugot ko. Di mo kayat? Diyak kayat ti sumurot ka ka. Oray na siya tibat patag mo? Oray. Masursurok tuman yung isublit ti paragayit ko nga dati kiniriden. Kat nung hata, ibagak nga mismo keng kuha na nga da relasyon ta. Anya? Una saan kat ibagak kininanang na. At dapat kindi sa amo na pupuotan hindi nga yung video ka nga panagbembang ta. At cellphone ko. Oh, yup ka man kaya, Merni. Dilitem deta. Mamati ka man. Ngimalistot tula ang ibaga. Kasi, binimbembang ko ni Bagamaw. Nag-iwas ni Bagamaw. Kahit mo pa isulahanan. Tsaklatan, kuha ko. Ngayon siya kung tinangibaga ken kuha naman. Ada ibagam? Timawagat para ti importante nga. Kahit ko nga maamuam. Reden. Nalaos ti pa nagbababawi. Kanya kung kahit pangulitan. Isartin kun. Anya neta? Kabayatan ngawan ka. Hindi na-extend ti panagtrabaho. Nakirelasyon natin sa bahay ng lalaki. Kanya, I'm sorry. Adaking gano'n saan na ka mapakawan. Adaking gano'n saan na ka may kaniti another chance. Adaking gano'n saan mo na kaya ti babae nga dan sa baling ng bembang keng kuwana. Ngayon kaya't kung ibaga, sakbay nga maamunti sa baling. Kahit ko nagkumpisar akong kinahapon Diyos kit sikamat itan ti pagkumpisar. Pakawanin na. Ngayon nagbalinak ka na ro ko. Ngayon saan na ko nakayat, awan ti maramid ko. Sino ti lalaki?
Ti kasinsin mo ni Ernie. Di matanda si Cagayan Suna. Nagbakasyon dito eh. Kaya di makita na. Medyo matin. Inaramid na ti amin, tap na masulisog. Masulisog na. Iso ti para sakdo. Ken para sibog matin. Ulitek dreden. Anugutek ti kinarukup ko. Kadagdagan ka. Ngawang dusa kanyak. No anar naman tumayan. Natop nga dusa. No di na kun mapakawan. No di na kun maawat pa'y. Awan ti maramid ko. Kaya nun saan ka mapakawan? Sumurot ka kinerni? Saan? Agawid aki di lugar mi. Kasi na ko nakingka gupde ko di relasyon mi kinerni. Pakawanan ako ma. Reden. Gabot ti panakailiw ko. Gabot ti kinalaingmet ni Ernie nga nang sulisukan niya. Iso kas tiya tinapasama. Urayan ti pasasampat ko. Tagsarita tanto asangon-sangon. Irubat ko latang harod na kita rawatik. Tapos nasaganan to nga bitbitek, no? Ti desisyon mo kit papanahon na. Ipidawag ko mga. Itugot ko tanak ko. Awan karabengan ti kasken ka. Nga maglilipot. Nga mangitultulo ti panagbalin mo ang ina. Iti anak ko. Sige no awanin ti bagam. Urayam langit sa sangpat ko. Mari po didin manunemin sa rin konti nagpasakdo kay ni Ernie. Saan ako nga pa pinaisulisog kang kwan. Pinapapanaw ko pinagsawsaw manunemin. Tapos na di kastakit at tapunan nga nga sardangan ako. Mangipangpang tama. Sige, ipulong mo, ibagam. Mura siya, sino pang ibagam? Okay lang. Nalpas ako nga nagkumpesar kiniriden kasinsin mo. Dini maamuan, di katugang at manong naming awanin ni Ernie, tasyak manin tagsakdo. Apay ni Ernie, nauman, di akong kinayat, nga isunat para sakdo. Nanang. Ewan gayam, into no 12, adan to nito niriden. Amuyatan, namo ko na. Kaya niya kami tinagbaling ang relasyon nyo kay Ernie. Nanang, nagpakawan akong kiniriden nga anak yun. Liniputam, ti anak ko. Kabayatan nga ni Suna. Manipuli di nasulisuga kay ni Ernie. Yung siya man lang naggupad ti relasyon niya. Tayong karik kiniriden. Isar din konti amin. Diyak tula mo no mapakawanak no din. Masiawat pa lang kanya. Narukup kang mabay. Andong gutek na nang. Nagbali na ka narukup. Ngam tao aklain. Siguro, at talagang mapasamak ti kasto itapno. Masuot no kasanot kinapudno. Ti panagayat ni Reden kanya. Edi dumteng ni Reden manunemi kastaon iti ragsak na ken ragsak da kininingning nga naging inarakop da. Sangkon nga agsubli patang saan ako. Saan kayo nga panahon pa yun? Tapno awanin ti dakas sa mapasamak. Anyat kahit mo sa lang. Ando ka dakas ka napasamak kabayatan nga awang ka. Awan. Anak. Yung kakinilulam, ha? Ibaga mga dakon. Da kami matang gininanang mo tagsalita, ha? Baybayagan yung tagsubli, ha? Ano to, brayo? Agbimbang kayo? Ubing ka nga makangkang ka na kita. Alain ka kinilulam. E di awanin manon name iti anak mi. Ano dyo ko namitay? Hanggang kang subsubli tap na awan ti dakas ka mapasamangan. Wan. Namatiak na napudon ti Karim.
Kaya di pa nagbabawi. Padasek, nasursuruek nga ayaten, tibidot mo. No ayatek tibidot mo kahit nasawin, ayaten ka manen. Basta sana nga maulit namin. Agyaman na kreden. Agyaman na. Laging narakop kami, tinakairot, kat simbalak kami iti silid mi, manunemi, kat na epanti iliw, titunggal may sa kalakan. Inulit ko man ang tinagyaman. Agyaman na kreden. No saan ako nga karugit? No saan nakakarugit? Libatan tan tinaglabas. Noan niya man tinapasamak. Ibilang tangang silaawan, ti madigan na pasamak. Okay ba? Yung sumunod ka man nagsakanak. Nadadaman itan ni patek ka. Nangaroon nagatsaan kan nga pumanaw. Adayon ti sudisug. Kinawan to na dyan nga, Ernie. Padasin na nagpakita kanya. Padasin na nagsubli to eh. Parparik tirupa na. Uno gertek ti mabagbagi na. Kaya nga sawen manong nemi no anyaman digitin kam nagtulagan kinireden isot na pasamak. Nagkalaysa kami manong nemi. Kanadaan kami iti napindas ken natalged nga balay. Nadaan kami pa yan manong nemi ti may kaduang anak. Ketkas iti karina nga saanin nga madayo. Tinaramid mi manong nemi nagnegosyo kami. Nagaramid kami ti Hollow Blocks manong nemi. Tamumat dati ti asawak nga at ti agramid ti Hollow Blocks ta naghala-Hollow Blocks sumatili. Ket salang Hollow Blocks manong. Dagiti pay daduma nga kasapulan nga mapurma nga insigida may kapet. Dagiti design nyo wano dekorasyon. Dagiti balay. Naging nga nasusulo na pa yan na nag-welding kahit nagaramid iti rehas manong nemi nga pang-alad, pang-ridaw, pang-tawa. Kada doon nagiti kontratayan na nga marehasan nga balay manong nemi. Nadaan kami pa iti may isang anak. Balitalon kita anak ni. Nimit Ernie manong nemi ni aniniwan kat saan min nga makikita. Dangag mi at asawa ng sadya kagayan. Manong nemi tira minsan nagbalinak anang rukop kat agyamyaman nagtadadaan nagtikas kinirden nga asawa nga man nakaawat ken mamakawan. Dito nga ron ti pagkasalita. Thank you, itilaing mo nga nang ibasa kat sabi ko ma, tadamat na batik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagitipada nga nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron agyaman nga pagayam mo, Laila. Thank you mat ken ka Laila.